Valenzuela, members of the Sangguniang Bayan headed by our Municipal Vice Mayor, Honorable Alberto Argiam Jr., members of the Philippine National Police headed by Police Captain Ronald Paragas, members of the Bureau of Jail Management and Penology headed by Senior Inspector Jonathan Llaneras, members of the Bureau of Fire Protection headed by Acting Municipal Fire Marshal FFO3 Berby Bacani, DILG Ma'am Johanna Montoya, DTI Ma'am Sunshine Love Itugade, COMELEC Ma'am Odessa Carrera, Department Heads, Section Heads, the Barangay Officials, Co-Employees, and Visitors. A pleasant morning to all. This is Jamaica Blanca. And this is Donna Ann Estresta. Welcoming you all in today's flag raising ceremony. We gather today to show our homage for our government, our nation, and the values we represent through our Philippine flag, which symbolizes our strength as a community, nationalism, and independence as a country. We in the Municipal Officer's Office are assigned today to lead our traditional birthday flag raising ceremony. To formally start our program, let us bow our heads and feel the presence of the Lord as we invoke Him to a prayer to be led by Miss Merly Bugnon. Let us also proudly stand as we sing together our national anthem, Pangasinan Hymn, and Bagong Pilipinas Hymn to be led by Mr. Arwin Cabotehan. This will also be followed by the recital of the Bagong Pilipinas Pledge and Panunumpan ng Lingkod Bayan to be led by Engineer Kevin Mariano and Mr. Elmer Domingo, respectively. About the accomplishment of the Municipal Officer's Office, may I call on our very own handsome and dynamic in charge officer, Mr. Prudencio D. Abelio Jr. Let us give him a sounding applause. Magandang umaga po sa ating lahat, sa ating mahal na Mayor, Municipal Mayor Cesar Alan P. Valenzuela, sa ating mga ating Sangguniang Bayan headed by Vice Mayor Alberto Argiam Jr., sa ating kapulisan, ating PCMP, at sa ating Bureau of Fire, sa ating DTI, saka sa ating DILG, sa lahat ng mga department heads, magandang umaga sa ating lahat. As of June to December, ang ating accomplishment ng ating office as officer, meron tayo na-release certified true copy. Ito yung certified true copy, ito yung ginagamit para kinukuha ng mga nagbebenta ng lupa para transfer yung kanilang property doon sa bumili. Ito meron tayo na-release na 72 copies. Yung certified true copy, may binabayaran sila 100 pesos plus 30 pesos na PSC na pupunta ito sa BIR. Then sa owner's copy naman, ito yung nirelease natin, hinihingi ng ating mga constituents, yung ating mga kliyente. Ito ay free. Kinukuha nila ito. Parang tinatatakan namin ito na certified true copy, owner's copy lang, hindi na nabagamit ito to transact doon sa transfer. Meron tayo na-release sa 541. Sa vicinity map naman, ito yung tax mapping. Ito naman, ito isang requirement ito sa pag-transfer ng property. Hinahanap ito ng BIR. Kasi ito yung, dito na mag-determine yung kanilang zonal value kung saan yung property, actual location ng property. Meron tayo na-release sa 46. Payment ito is, bali 65 pesos per copy, per map. Then meron tayo certificate of no improvement. Ito naman na isang requirement dito sa pagka-transfer. Ito yung hinahanap ng BIR para makita kung meron improvement o wala yung sa property kasi kasama ito sa binabayaran nilang capital gain tax. Meron tayo na-release na 45 copies. Ito, kinuha ito sa may binabayaran ng 100 plus 30 pesos sa DST. Meron naman yung certificate with improvement. Meron tayo na-release sa dalawa. Meron tayo certificate of blood holdings. Ito yung ginagawa ito, i-refer to na BIR pag nagbabayad tayo ng ating estate tax. Yung namatay yung kamag-anak, babayaran natin yung estate tax kaya kinukuha nila yung land holdings. Ito kinukumpute nila para babayaran yung dito kinukuha yung computation ng kanilang estate tax. Meron tayo na rin sa ito. Doon naman sa transaction, ito yung transaction na sabi namin, ito yung sinasabit natin to dito, transact natin dito for transfer, babago yung may-ari ng tax deck. Pinapa-approve natin dito sa province since wala akong authority to sign to approve. Ibig sabihin, hindi lahat po ng assessor, sa Pangasinan, meron mga binibigyan ng authority to sign the attorney, provincial assessor. Ito yung dinisignate sa kanila para to approve, to transact, para hindi na pupunta doon sa province. Kaso kaya may mga requirements para na i-meet ang office of the assessor para magkaroon tayo ng authority to sign. Dapat permanent position, assessor o isa pala assessor. Dapat makumpleto mo yung staff, 7 staff, isang now, isang tax mapper, isang assessment clerk, isang draftsman. Yung draftsman siya yung gumagawa ng yung nag-layout ng map, then isang tax mapping aid, at saka isang encoder, at saka driver. Yan yung 7 position sa kailangan, hindi pa kasama dito yung assessor. So bali ang required na position sa assessor supposed to be is 8. Dapat makumpleto ito para makapag-conduct, mabigyan ka ng authority to sign, makapag-conduct ka ng tax mapping, at saka makapag-conduct ka ng yung tinatawag ng hindi basta-basta yung mag-reclassify ka dun sa mga pag-aari ng lupa. Yung classification ng lupa from from agricultural land to commercial, pwede gano'n. Pero nagagawa namin ito minsan kasi pero hindi kami nag-approve. Lahat ng transaction ng assessor's office, pinaka-approve namin ito sa
sa province, sa provincial assessor's office. Kaya nakikita niyo po, madalas ako almost twice a week pumupunta ako ng provincial assessor's office kasi para ma-approve yung mga transaction ng assessor's office. So far, from June to December, meron tayo ng transact na 179 transactions. Ito yung mga transfer, subdivision, at saka yung mga sale na tumataan dito sa atin. May mga transactions na direct to province, meron ding transaction na dito ginagawa. Itong transaction na ito, wala binabayaran dito sa municipal assessor as long as nakakumplito nila yung kanilang documents. Ang proseso po ng pag-transfer from sale, dito sale, o exhibition partition, mapupunta ito after makumplito ito, kukuha ng mga required documents dito sa municipal assessor. Ito yung sinasabi natin na certified true copy, vicinity map, yung no improvement, with improvement, kaya not holding. So yung mga boss nila required dito, at saka yung vicinity map. Then after na makomplete yung transaction sa dito sale or extradition partition, pupunta ito sa BIR. Magpapakompute ng capital gain tax, estate tax kung mayroong babayaran ng estate tax. Then from the BIR, mag-aantay ka ng 4 to 5 days, working days, pero kung minsan maabot ito ng 15 days, maximum 15 days, kasi 15 working days, hindi siya 15 regular days. 15 working days, kasi minsan nakakaroon ng influx ng transaction sa BIR, nakakaroon ng, kumbaga, traffic yung process ng document. Yun yung tawag yan sa BIR, pero minsan nakatagalan. Maabot ito ng minimum of 4 days to 15 days, 15 working days. Then after BIR, pagkakuha ko yung kanyang mga documents from BIR, pupunta sa province ito, magbabayad ng transfer tax. Actually sa BIR, dito pa lang sa amin kung gusto nyo magpakompute, pag-estimated na babayaran sa BIR, pwede natin compute basta wala siyang penalty at saka surcharges. Kasi meron naman tayong computation dito, makakompute natin. Kasi may copy tayo ng sulat review. Then from BIR, pupunta ito sa province. With regards to BIR pala, ang binabayaran natin capital gain tax is 6% plus 1.5% of the estate. Parehas lang po ang estate tax. For every person na napatay na naka-ano dito ang kanilang lupa doon sa tax tech, 6.5% din. Kaya kung halimbawa namatay yung may namatay, hindi nabayaran agad yung kanyang estate tax, nagkakaroon siya ng penalty. Ang penalty niya is 3.5% per year plus surcharges yun. May surcharges siya na monthly. Hindi ko alam kung 1% or 0.05%, 5%, 0.5% pala. Yun po yung binabayaran si BIR. Pag penalty, expect na po na halos yung sa 5 years, hindi nabayaran yung magkano babayaran mo after 5 years, 5 na po ito. Baka hindi lang dahil sa surcharges. Then, from the BIR, pupunta po ng province, provincial assessor's office, magbabayad kayo ng 0.05% doon sa binayaran nyo sa BIR. O kaya yung total sales. Mayroon tayo babayaran ng transfer tax. Then from pagbabayaran nito, isasabit na ito doon sa registry of deeds. Sa registry of deeds, may mga requirements din. Especially now, in-implement na po nila yung dark clearance, yung Department of Agrarian Reform clearance. Kahit lalo-lalo na pag agricultural ito, i-convert po sa residential or any other purposes. Then from registry of deeds, mag-antay rin ng 10 to 15 working days ulit. Ganun po katagal. Kaya kung minsan maabot ng isang buwan ang proseso ng pag-transfer ng property. Although may mga nagsasabi rin na kung gusto mong yun na, kung gusto mong magpabilis, may paraan, sabi nila. Pero hindi ko encourage na gawin natin ito kasi form of corruption po ito. Then from the registry of deeds, pag nailabas, nakuha nyo na yung copy nyo ng yung documents sa registry of deeds, para hindi na kayo mabalik-balik doon, we advise na rin na kumuha ng certified copy from the registry of deeds kasi hindi namin pwede kunin yung mga original documents sa inyo. Kunin namin certified true copy from the registry of deeds para hindi na mabalik-balik. Kasi from the registry of documents, pag kumuha ka, minsan mabot dito ng 3 to 5 working days din. Kaya marami nagreklamo pa at tagal mag-proseso ng transfer ng lupa. Ganun po talaga kasi meron po tayong step-by-step process, especially now, wala na yung mga dati-dati na may direct transaction. Mismo sa assessor's office, hindi natin napadaan sa BIR. Ito ngayon yung isang mga problema natin na na-encounter namin ngayon. Pag hindi dumaan ng BIR, nakita ng provincial assess o pinapadabalik ito sa BIR. Kaya kung minsan nakakaroon ng penalty. Kaya as much as possible, pag nag-acquire tayo ng lupa, huwag natin shortcutin. Kasi dito tayo nakakaroon ng problema. With regards sa office ng assessor, marami pa ngayon pa lang, medyo nagkakaroon ng PCDC ng assessor kasi alam naman natin na habulan ng pagbabayad ng real property tax. Until March 31, meron tayo 10% na lang. Yung 20% nag-expire noong December 31. Although, yung mga ibang bayan, especially cities, kasi mayroon silang autonomy to implement yung ano man yung sinabi ng batas, hindi gaya sa atin na nag-aantay tayo na sasabihin ng provincial assessor's office sa probinsya. Magkakaroon as of July 9, yung ibang municipalities nag-declare na po ng tax amnesty. Dahil po doon sa RA 12001, ito po yung RP Barra Law, yung tawag dito, Real Property Assessment and Reform Act. Ito po yung bagong batas ngayon na naka-stay kasi noon from July, kung kailan upload ito, magkakaroon ng tax amnesty, Real Property Tax Amnesty. Kaso alam, until 3 years lang yun. After that, kasi ito na yung tawag dito, transition ng batas. Lahat po ng real properties, i-re-assess po ito. Bali, dito pa lang sa source office, minsan tinitignan ko yung mga nagtatransfer kasi tinitignan, kailangan namin mag-gather ng yung fair market value, kung magkano yung benta ng lupa per area, anong barangay, kasi doon na natin i-base ngayon. Well, mawawala yung zonal value. Kung ano yung after 3 years taxation ito, hindi natin pwedeng hindi gawin kasi mandatory po ito.
Ang gagawa ko ng go signal ito is magkakaroon po ng SB resolution. Then after the SB resolution, i-implement ng Assessor's Office together with the Provincial Assessor's Office. Although wala kami magre-recommend lang kami ng fair market value, sila sa province ang mag-decide kung ano yung susundin. Anyway, may mga tawag dito, real assessment sila real property assessment sila na gumagala ng tatanong-tanong kung magkano yung kala natin ahente ganun. May mga secret sila na pinapadala sa bumpangan sila nagtatanong kung magkano yung fair market value per barangay at saka kung saan location, especially sa highways. Then after kailangan i-implement ito, hindi pwedeng sabihin ng SB na hindi natin kailangan ito kasi alam naman natin political will yan. Kailangan hindi pwedeng hindi gawin. Kasi mismo sa SB po, hindi sila gawa ng resolution, magkakaroon sila ng sanction. Magkakaroon sila ng sanction kasi batas ito. Kaya kailangan natin gawin ito whether we like it or not, we like it talaga kasi gagawin natin ito. Bali yung as of now, mayroon kami judicial na dito sa along the highway. Para Papalyason po, Tambakan. Itong highway natin kasi during nung bumili tayo ng lupa para sa sementeryo, nagpakanta ako ng private real estate broker. Bali yun yung isang basis natin ngayon, hindi natin pwedeng ibabaan doon sa binigay ng real estate broker kasi license po ito. Meron tayong record dito. Ang price po, ang fair market value from Papalyason to Tambakan adjusted national road, ang fair market value na po nito is nasa 4,000 po per square meters. Yun po is that is 2020. Hindi pa ito yung pinaka-latest. Hindi pa ito yung pinaka-latest na. Makakaroon po yan. Kasi every 5 years po yan nagbabago yung real assessment. Yung real property assessment. Yung valuation ng lupa. Then, kailangan natin i-implement ito kasi pag natin implement yung nasabi ko, may sanction po tayo. Then, expect the rate po natin to start po this year. Kaya ako magkakaroon tayo ng general revision. General revision, mababago po lahat ng tax declaration. Babaguhin po natin lahat ng tax declaration. Ilalagay na po natin kung ano yung ibibigay nilang. Kasi ang province, meron na po issue na yung isang requirement sa DIC na sa SGNC natin noon, yung approve assess value ng mga dating province. Meron na silang i-implement na po nila this year. Before doon sa Antibala, para hindi po mabigla ang mga taxpayers natin, fair property taxpayers natin. Kaya expect po natin, para po yung sinasabi ko sa mga kapitan, tulungan nyo kami mag-disseminate ng information, especially doon sa mga real property sila, yung mga wala pang tax deck, yung mga bahay na wala pang tax deck. Samantalin nila ngayon kasi ang gagamitin pa nating value ng kanilang bahay, yung i-declare nila, tapos itutugpa natin doon sa binigay ng province. Pero ang masusunod pa rin yung kanilang sworn statement. Hindi tayo tataas din doon, tataas man tayo doon kung may percentage lang allowed na itataas natin. Kasi ito yung kasi inspect namin to. Halimbawa na yung bahay nyo, nagpa-tax deck kayo, then nakita natin ito pala more than 5 years na, 5 years back tax payment po. Hindi po ibig sabihin na ngayon na kayo nagpa-tax deck, ngayon lang natin. Hindi po, may penalty na po yan. Meron pong babayaran na 5 years back or 10 years back na tinatawag po dyan. Since ang gagamitin natin is yung sworn statement pa ninyo, ang computation ng back taxes is doon sa mababa. Pero pag once na general revision yan, kasi para magka-tax back po tayo, ang general revision po, may pupunta po ng taga-province, i-assist po yung bahay po, sila na po ang nag-assist niya. Iwan ko lang po, baka mas mataas. Pag 10 years back po yan, malaki po yung babayaran natin. Although dito, may mga nagpapasis, hindi na natin kailangan. Ngayon, hindi pa namin sinasabi mag 10 years back. Kaya samantalahin na habang wala, hindi pa na-implement yung bagong batas, yung Antibala, yung RA 12001. So far, sa Assessor Office, wala namang problema kasi thank you dito sa mga sitang na-staff ng Assessor Office. Meron na tayong dalawang bagong regular, meron na tayong law. Yung law, ito yung Local Assessment Officer 1, Operating Officer 1. Dati ito meron tayong law 2. Doon, yung pinanggalingan naman ng Buricano, ng Bureau ng Buricano. Kaso nga lang, na-abolish ito dahil hindi pinundo ng isang taon. Once the position is created and wala siyang pondo, hindi siya napunta ng isang taon, automatic abolish siya punto. Kaya hindi natin pwede i-create yung law 2, kaya nag-create tayo ng mas mababa, law 1. Ito kayo na-appoint na si Kevin Mariano, siya yung ating law 1 ngayon. Si Manuel Lourdes, ay isang regular na tax mapping aid, siya yung in charge doon sa encoding sa documents. Yung nasabi ko kay Manuel Lourdes, trainer niya si Kevin kasi yun ang magiging trabaho ni Kevin. Examine ng documents. Yun yung documents examination, si Kevin ang gagawa nun. Then we have also bagong regular din si Jamaica. Siya yung pumalit doon sa dating pinagalingan din na assessment clerk sa live grade 6. Then meron tayo dito si Donna, si Aldrin, si Elaine, at saka si Elmer. Actually, kung tutuusin, sabi ko nga, minsan kulang pa. Pero so far ngayon, kaya naman nila kasi hindi pa tayo pero once nagkaroon tayo ng general revision, doon mag-relate sa ng panibawang additional kasi hindi sa isang barangay, hindi pwedeng isa sa isang araw, isang barangay. Dapat para makapos agad, marami. Talagang magkakaroon sila ng kanya-kanya designated barangays. So, yung isa pa problema natin dito sa assessor, wala tayong transportation na nakadesignate supposed to be sa assessor. Kasi every now then, meron kaming yung na inspection, nag-inspect sila sa mga barangay. Although this year, nag-request ako kay Mayor ng capital outlay na magkaroon ng isang motor, single na motor para kahit liblib na lugar na pupunta nila para mag-conduct ng inspection. Hopefully by February or March, meron na kaming transportation. Although, pagdating ng general revision, kailangan talaga may designated na sasakyan. Yun yung isang position na kailangan din ng assessor driver. Actually, yung sabi nga nila, hindi lang treasury ang
nangongolekta, hindi ng treasury ang concern sa koleksyon, local collection. Actually, ang assessor po ay isa sa mga kasama ng treasury kasi kung walang bagong assessment na gagawin ng assessor, wala rin makukolekta ang treasury. Kaya yun nasabi ko, hindi lang treasury ang nakakolekta at ang gumagawa ng koleksyon o kaya gumagawa ng kapirahan ng munisipyo. Kasama niya lagi ang treasurer. Kaya pag may mga seminars kami, pagka lagi magkasama ang treasurer at saka mga assessors. Yan po lagi. Kaya nga po yung association namin is isa. Yung assessor at saka treasurer. So far, yun ang update natin sa assessor's office. Doon sa mga magbabayad ng kanilang mga tax, real property tax, meron po tayo hanggang March 31, tawag na 10%. After that, wala na po tayong discount. Mag-start po ng April 1, wala na po discount. Mawawala po yung 10%, nag-expire po yung 20%. So, kukuhabilin natin yung 10%. At saka yung kung may mga kapag-anak kayo na wala dito gusto magbayad ng kanilang real properties, may ginagawa po kami dito sa assessor. Minsan, yung mga nag-base sa akin through text or through messenger, nagpapakompute sila ng kanilang mga amilyar, yung kanilang real property tax, pinapakompute ko sa treasury kung minsan kay Jason, then pinapadala ko sa kanila yung computation, then sinesend na lang through GCash. Tapos kung gusto lang ipadala sa kanila yung kanilang resibo, nagbibigay sila ng additional pang LBC or para ma-receive na yung kanilang mga tawag dito, resibo. Although that is one form of, parang wala pa kasi tayo online payment ng real property. So yun po yung ginagawa namin, marami kong mag-send sa akin ng minsan ng gano'n. Ito kung magkano yung computation na yun na lang po yung hinihingi natin. Although yung GCash yung may charge, sila naman ang shoulder ng charges. So, bali, yun po yung isang, para hindi sila ma-penalty, para makuha nila yung 10% or 20% discount, ganun po yung ginagawa nila. So far, any form po na sa collection, kung gusto nyo pong ganun po yung mangyari, sabihin nyo lang po, makipag-coordinate na po kayo sa search office. Yun lang po, magandang umaga po sa atin. Come up with a local policy when it comes to the dress code, and then, kasi maraming issue regarding dito, pero simplify na lang po natin, no, para lang makakomply tayo dun sa batas regarding dress code. So I would like to request siguro the Office of the Mayor to come up with a meeting so we could come up with a local policy regarding the dress code. Kasi yung iba, hindi ma-release yung tawag doon, yung allowance ninyo. Hanggang hindi na-resolve yung dress code na yan. And then I would like also to request the different departments to please accommodate itong mga work immersion students natin, particularly from Burgos National High School. Sana ma-accommodate nyo kasi training nila yan. And meron tayong agreement sa mga eskwelahan na from time to time, lalo na pag ganitong na-accommodate natin for their work immersion program. And then, we'd like to call in yung mga bagong appointees natin for their oath taking. Since wala si Mayor, I'd like to call in our executive assistant in the person of Sir Efren Buya to officiate the oath taking of these new appointees. I'd like to call in one by one. Madam Susan Arnomil. Miss Girly May Bonao. Saan kayo? Benedict Rivera. Natago itong mga ito sa akin ng Christmas eh. Hindi ko alam kung bakit. Luigi Ripato from the Sangguniang Bayan. Jason Bonao, promoted na si Jason. Mr. Jason Bonao from the Treasury. Ito na. Hoy, kumpat. Kung driver. Rachel Doctor from the Treasury. Ipakikan nila lang sa may out of office nila. Pakikan nila. Engineer Kevin Jan Mariano. Thank you, sir. Jamaica Oblanca. Mr. J.R. Samaniego. J.R. J rather. J.R. kasi nandito. J. Samaniego. Nakalid siya. Okay. Miss Grace Binetes. Grace. From the accounting. Wala. Daway. Ibig sabihin, ka-appoint pa lang, nag-leave na. Kapag na-earn na leave to. Grace? Ayaw yata ma-appoint ito eh.
Miss Maika Rico. Maika. Congrats. I'd like to call in our executive assistant to conduct or officiate the oath of office of these new appointees, Sir Efren. Because we have active gratitude. We are what we repeatedly do. Excellence then is not an act but a habit. Again, this is Donna M. Suesta, And this is Jamaica Oblata, signing off as your master officer. Have a productive day ahead for all of us.